man o sa among trabahoan, kamo among gipaminawan. In my house and to work, I will always listen to your program, Segment of Your Life. Mauring taon kini among kalipay, aron mawa ang kalaay. I will always support your program because we are a very lazy person and I want to be happy. Tawagan na lang ko ninyo Chan Chan. Just call me Chan Chan. Taga Buhangin, Davao City. From Buhangin, Davao City. Nagtrabaho ko sa usa ka machine shop. I work here in a big company, machine shop, etc. Kini nga kong gapnod. This is my, to tell you, honestly, my stagnant of my life. Kamahin ni sa kong amigo nga si Noel. It's all about my friend, Noel. Noel is teethless. Yes. Ako ang leader sa among grupo. I'm the founder and I'm a leader of the band. Usahay kung doon ay kapalpakan sa trabaho, ako ang hanukan sa mong amo. Sometimes we will trouble of my job, right hook or uppercut. Yes, like that. Pero sa naging kay amigo man ako, Because I cannot explain my feelings because he's my friend. Very, very good friend. maglisod ko badlong. It's very hard to find. Hinungdang nagsugod kining gapnod That's why sa among mga kinabuhi. this is the story of the stagnant of our lives. O ginini, ang naitabo. And this is what happened. Palihog kong yung turno ano baga ba kanang ipadadi ha i-order kaya ito ipadaw ba? May problema na boss. Ako lang bahala na boss. Ako nung tama si Noel na bahala na. Hala, sige. Gusto na akong madali ng trabaho, ha? Kaya ako maglagot. Wag yun may bonus sa kuha karong Pasko. Saan ang boss Noel? Saan ang puntuhan na to? Hides! Sir! Saan Noel? Naraman to talaga niya, sir. Ni time in man to. May time no niya alas 10 na man uwita ni trabaho. Ambot, sir. Naraman to diya, sir. May pangita ako no, Bi. Kamay yung pangita. Ay, sabaan ta ni...
Bus Jigo, ani ba? Isapot ang tiguang. Kinahanglan na ito patrabahon. Noel! Asan itong tunganan? Te ara, day ka nagpaluyo, day ka ning... Paluyo, day sa ning dako kay nga truck, day ay... Pwede ay. Okay! Magluwa, magagtiin! Hey! Birds! Birds, ata niya ba? Kaya nangita si... Anong sikon siya namin kapag-kapoy kayo ka? Si Bus Jigo ba? Nangita, gisapot to ba? Ayos eh, ko andiya, kay gikapoy kagabi, dito sabay na ko itong taga-malagamot. Lagot kay ko itong bayana kay bukid kito ng balay, asos gabi, wanay kurinti. Sabi ko, taka na yun, ha? Di ka na sa ano? LQ. Kingsland? Manong Di ka na. nagdala mo kag-resibo sa Kingsland. Kita na ko si magkikito o gikan gabi Kadlaw na ko buntag na ko uli. Balo, kasto angat. Matandayan lang tagamay, si Rizal din na to. Kaya gini mo eh. Ha? Ay, kaya ba? Magkimatugog balik. I want my baby back. It's great, since she went away. Oh. What can I do? 'Cause I'm feeling blue. If I had my way. Ikaw yun, Noel, ba? Maldito yung kapatid ako, imong biktimahon. Ay, si Karingkari. Samang ka. Anong gidala mo ko naman sa Queen's Court? Direkta kay. Nindot kayo nagsimula na ko na ng helicopter, Dre. Ikaw ba? Mabalan yun sa itong trabahoan? Masabap na ka. Samang ka. Ako'y bahala ni mo kay kanang supervisor diya. Kada kay na ko na. Di nakapalag. Saming paan ni mo. Barikos man kay. Alam ka muli na lang, boy! Lawayan maday ka! Sige ko. Sige, wala may lain. Ikaw may pagbigyan, ikaw pa manginaway. Hoy, sa tinood lang, pahakra ba kayo ka? Di naman yung kagwapong pahaka ka. Inom sa kong... Asa man itong kwan, Dre? Hoy! Katong binukulata imnon ko ning tulog ka butilya para guwapa kay lami kay kas bata abe. Oh, bastos ginatawa na, oh. Tapay duha. Isa na lang yun. Kapay, manam. Pagkihan na ay. Kaanak ko, giniinom ang kalagwapan ako. Galingan. Aska ngayon sayar ni Magyate. Tutoy nga na ni Kuyo ko ni Mudri na. Pero blastar be. Mura naman kasi Christine Reyes yung tanay. Ay, sinuod ka. Takdinin. Oh, ano nagluya mo kahit? Wala po, soy. Oh, kita na po ka, Noel? Wala ba yan, boss? Sige, boss, tiris ako sa likod. Yan, nanigaduka man eh. Ano po din sa likod, din sa dakong dump truck ba? Kaning trabaho, wa. Kuha uno na rabi ng dump truck, pero pag tiwas. Hoy! Psst! Hey, Birds. Ay, puyet. Hey! Birds. Oh, ayaw, di ka pwede mo half day ron, ha? Kay, kanang dump truck ay mo ginatrabaho.
Kuhauno na na, bay. Sa kuntag iya, bay. Boss, ipatrabaho nila ni Lion, boss. Bus ka malubi ka ikaw maayo kay na kung Sige, kaya kong hawak, boss. Sabi ko ano eh. Wa may kontak ka. Asa kagugi ka na? Saan man eh? Quality control in. Itugikat. Skon lang ito. Ito lang isa kadari, tre. Ito si Buyong na lang patarbawan eh. Lain naman pala gining resibo. Ginang ka dito ko kagabi. Ako'y sabay nga, chase kay laka, pero di na ko'y sulting nga lang. Ikaw ba, naarabay mong uyab na sa gawas ng ita niya? Ikaw magsikag ko, ano mo kayo mo ba? Sagdi na lang akong uyab, hadlok na akong uyab na kasimong ko. Jennifer? Oh, may mong uyab oh. Gidalahan ka pagkaon na na. Unya, imo na binuhangan. Ay, kisa ko, Sir, good morning. Bakisa ko. Dadan. Mura man si Turo mahalok eh. Mura man ibabag suso. Ay, inana ko. Sige, biyahan sa tamo niya. Sige. Jen, pasaylo alam ko pero di naman siya pwede dugayog storya kay patiwas nga ako ng dump truck si Haron. Okay, sige, Ha? sir. Mula ka lang po ko dayo na, sir. Sige na, ayo. Boss, ako po'y mangyo ni mo, boss, kay ako'y mapakyas. Makardiya ka, amigo, boss. Yan, boss. Mahal ko. Ako. Kaba, ay pagsige ko na nawa. Masako na ba na silingan na to? Ano na ba nagbayot kay mag... Tipo ko na kung silingan na mabusay mag-ana-ana. Wara-wara pero... Sa bayo ka. Ikaw ba? Sige, kuha ko'y time ni mo, good? Kabalo mo ko ng luhod ka na ako. Ikaw ba? Nana naman yung ka-permi, oy. Kini ko na... Ay, kapalaka, di... Magyapon na ikaw. Sabi, di pa ko direbe. Ayaw, good. Ako, bisa pa po ko'y time ni mo. Iurot ko niya akong oras ni mo rong adla. Gabi una. Mo na, karong na po. Sunod na lahi na po na iyang oras. Ay, di pwede ron. Ugma na lang, kay... Dada ko ito sunday dito sa kwan. Sa machine shop. Ay, inan niyo mo. Ay, miss karong na tamag ko iyo. Ugma lagi. Kuno bukas kamil ba? Ay, Sige na ba? ay, kabalaka. Ugma na, ba? Kanay lang, ha? Sure ka? Ako, ugma, prepare lang na, ugma. Okay, balikan ko na. Open your eyes and what you feel is not the one there. Maybe it's just the love that's gone. Or it can be right. You get the feelings to your heart. What do you think about it? Better to hide your pride. What are you doing? Gang, asali ka tiglagan, gang. Yes, ako po kuya no sa turns. Bantog, wala ka dali, nakakaya. So, may tugaya na ito, ane. Grabe sa kayo ba? Dili ba kita sali? Dili sa sasiwal ka. Nakakaya nagsisitiri. Ayun, magkapila na lang yung kwarta, dire, 20 na lang yung pamasahe, panakunin sa mga... Ita lang tayo na yung palwad diyo. Sige, mamang ka, di. Wala rin. Wala rin 3 hours na lang tayo sa kwan sa... Kana sa 20 you.
resibuhan ni. Thank you. Asa naman po din kagabi, David? Nakita ko, lag mo ko dito sa may kwan ba, playa ba. Tawag ko may mga budas ito. Sige magtabis-tabis sa kuha, Birds. Bigyan pa. Ikaw ba? Masakit ka na style mo madugay ba tanawa? Hindi nga masakit ba, mag-ampo na may nung ka. Birds, saan lang mo? Karang dump truck ba? Kuha ulo na na. Ikaw ang pagyapon na namugi. Ano ba na nito si Boyong Direkto nga dalit na pinintawahan na ba? Di, yung salita po ka, utro po ka. Di na isa pwede mo trabaho na. Kaya ikaw nagsugo na. Unya nakabutang nito sa kontrata, ikaw. Pwede mo naglisa ng pangalas kontrata, Birds. Saan magtawag ka, Birds? Saan ba di ka amigo, Birds? Ikaw ba? Kabulog ka kapoy, Imong kabulog uyab, ka. imong uyab na diha o naghilak. Saad ka nga magkita mo niya. Ikaw ba? Istorya na. Lihan na ni ba? Oh. Diba ko dire, Jen? Ikaw pa siya ko dito, Gawa sa dito, Birds. Ibigyan ko na yung pinaptig drivers. Subat na dito, Birds. Atas trabahoan, pagpuyo. Istorya lang mo. Birds, parang Istorya. hindi ka amigo na rin. Ikaw ba May dito? CCTV oh. May Asa CCTV. CCTV, Dre? Kaya lang nga asa. Tuwalya, Dre. Nakita ko. Ay, ikaw naman, nagapahak na ng agin mo. Gusto kayo suspended ka? Ayan na. Ayaw na, Boss Jigs. Gamay na ba kayo ka, ha? Applihan niyo mo, 5'5", ako 6'1". Ay, pagkaki... Ay, ayaw ko siya kasukodan. Tisuya yun niya. Charming nga yun niya mo. Boss Jigs, ay. Hindi ka pwede ko na mo gulog-gulog. Ang imong trabaho din eh, huwag hindi mo itahong. O saan man ni Chan? Ha? Kasabta ko. Ako na yung bahala ni boss. Tarungan ninyo eh. Ha? Tarungan ninyo kaya naglagot ako ng trabaho ninyo. Sabay-sabay na mag-welding atong dump truck ni Dodge. Dalawa na human ang iya, imuhawa pa. Alam ka na. Kato si Dodge nga. Mamamaw naman po tuming tirada ito. Ikaw, kasama ba niyo magbayana ka? Kasi ikaw na, kung magugakayo, good. Tiwasan sa trabaho ninyo, ha? Hindi, tiwasan. Ito, uli na dito kay masunod ko. Tiwasan. Ito kung saan niyo, kung mo. Ito, tumanan ron. Ha? Uli na dito ka. Sila ko pwede mo sabay ni mo kay Birds. ako sweldo gamito pa rin sa akong mama ko hatag. Ikaw na lang sulod diha. Gusto ni mo ha? Dahil ba, naigwapa kayo nga dancer na, Birds. Sige na ikaw na lang. Birds, Sige na Birds. basta Birds, kakwan, ay, Birds. Ano na ko Birds? Ikaw, good, bahala ka. Basta ako, malingaw-lingaw lang ako kakuha din eh. Sir, chicks ka sir. Ay, Nagtitibol rin sir. sa ba may dugaya na to na sa chicks nyo diya? Tagka 50 ampere sir. Bisan pa si Kuitay Uno na, sige. Kanisan sunod magsugod na sir. Maligikan ba yan? Iti aglegs ba yan, ha? Bulag ka pa yung buhok. Magtibak. Ladies and gentlemen, More! Madam na siya tinong sa kong amigo. Amigo na ko. Ang bak na ni Sped ito. That's the way to it. There. Sir! There. Ganun sila na. Ako magsayo na. Ano na nila, ha? Kana si Monet sir, no problem sir. Guys, paniya na dire. No problema sir. Tanaw si mo sir. Kitan ako. Napakit-kit ko kamay. Napakit-kit ko kamay. Pinasanding ako ulo ni Spader. Doko. She's gone. Nitan, din. Nitan, siya na ako.
Kinunod ni ahas yan ni Ikaw asang dila. I'm too late. Undangan na mo sa'yo na. Tipo na dili. Undangan na. Ayaw na kong pantosa. Likod. Mao din imong gusto, sir. Ay, tayo. Sir. Hindi ka magmahay na ako, sir. Basta sakto lang kagbayad, sir. Pila mo kita imo ang kwangan. Pila mo kita imong patmanin nimo. Barato lang, sir. 1.5 plus 300 pamasahe pang taxi. Plus 500 pang bayad na ko, pagpalit na kong burger. Pagpalit na kong ice para sa kong aircon. Tagain lang kong 2,500. 3,000 na! 3,000! Mau ba, sir? Best on. Ang mo, sir. Ayaw po ko kanalit. Ikaw, pakuratan man po dahil tayo. Sir, ngunit angay ni mo, sir. You're the best thing that ever happened to me. Brad Noel, Brad. nangitay mo uyab dyan sa gawas. Sige ko na, Brad. Kay kapito ko, Brad. Jen, storyasan na Jen. Jen, sinsya ka uli, dito tulog diri sa kwan. Diri ko dito sa para na yun ka ba? Baga kay kagnaw. Ako. Hindi ko na. Ay! Isang bago niya. Bagay na sa imuha. Makibulan na ko, dili na ko. Mga pinipin paglaro, pagod naman ka, nagkatawag ka o ganila. Hindi magigulag ba ka na ako? Sabi ako sala. Katarong rin ako ni mo. Nagkatigan pa, bay. Grabe. Grabe mo na suryahan na. Ay, marami mag-ingon nga dahil kay ko. Ay, ko kinana na, Jane. Tinuod ka na, taga ko kay Bon sa imo. Dili na ko nimo. Makimulang na ko, bulag na ta. Ayaw ko ka na. Bulag na ta. Jane! Jane, may last mo na ron, Jane. Inan, may ambitsa na gulang. Papago ka sa Surya. Minya, tagam ka. Birds. Kaya naman, sa kanimita kay kong mga kwanda, on call lang. Birds, asa na po kagabi? Birds, kiwasa lagi ng dump truck ya. Birds, ikwao na, Birds. Kaya ko di, kapalo, niresibo. Asa mo tulikan din. Tanawa ko din, ano? Di mo niresibo. Naman na ba? Asa ko gikan ba? Resita man eh. Ah. Birds, tambal man eh sa... Birds. Tambal man eh sa... Birds! Ulots. Ulots ko, Birds. Sakit ka. Birds. Ang dili kong butong dyan sa may sarahan na bit, Birds, Birds. Wala, Birds, katong pa ng... Katong sabon, kuskus atong sabon nga ng perla. Birds. Mugulit ako kay Hayan, Birds, Birds. Wala na sakit na sa iro, Birds, na tagam ka. Birds. Ha? Kada gabi ka lahig, resibo. Anak ka, Birds. Imunay kong kanan, Birds. Birds, maging ko, Birds, Birds. Birds, kung di mo na Balik matiwas... igual ng bala, Birds, Di mo Birds. na Ibawa matiwas ko, ang Birds. trabaho na. Di natin ka madugpanan na, Birds. Birds, Hala sobra ka ko na, Birds. Di mo ko kaliwag, Birds. Hala ka na, Birds! Birds!
tagi sa kupulo ng sahoy man ako niya eh. Mamakanda ko bigit para ginawa ko na. Baliktad namang sombrero ani. Used to say Napakyas yun si Noel, Lulanday. Nagsakit na siya, kibulagan pa. Huwag niya nagtiwas po ng iyang gitrabaho. May nalang kay gitagan pisig tsansa sa tagiya para makabawi. Ug karon, hinahinay na po siya ug aginod ug bangon kung asa siya nadamag. Salamat, Lulanday, sa paghatag ug pagtagad ning among suwat. Inyong suwat magtatampo. Chan-chan. Nandyan ka na naman. Inutukso-tukso ang aking puso. Ilang ulit na ba